Sabi nila nakakasira daw yung bleach ng buhok. So, ayoko naman siyang masira. Ako na nga lang nagmamahal siya. Char. So, ayan. Hello mga cuties! Welcome back to my YouTube channel! So, sa mga bago pa lang dito sa channel ko, mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell para updated ka sa aking mga videos. So, mga cuties, nakita nyo naman dyan sa title, diba? Magkukulay tayo ngayon ng buhok. So, sisirain natin yung buhok natin. Buhok ko pala. Katulad ng pagsira niyo. Char! Joke lang. So, ito. Bumili ako ng Very Light Ash Blond ng Blond. Ayan. Yan yung gagamitin natin. Yung shade niya is, ayan nga, Very Light Ash Blond. Ayan. Kita ba? Ayan. Basta Very Light Ash Blond. Tapos, alternative natin for bleach is itong LR Super Light na shade niya is clear 00. Ayan. So, ayan. Ito yung gagamitin nating alternative sa bleach. Ulit. Kasi ayaw naman nating masira yung buhok natin kasi sabi nila nakakasira daw yung bleach ng buhok. So, ayaw ko naman siyang masira. Ako na nga lang nagmamahal siya. Char. So, ayan. Para hindi siya masira. Ingatan natin siya. Pahalagahan natin. Para hindi siya masira. Ingatan natin siya. Pahalagahan natin. Ay, ba yan? So, ayun lang. Itong dalawa yung gagamitin natin. Yung i-apply natin ngayon sa aking buhok. Una, itong 00 Clear ng LR at sunod yung Very Light Ash Blond. Very Light Ash Blond ng Blond. Ayan. Ito yung dalawang gagamitin natin. Tapos yung oxidizer is 12%. Ayan, para talab na talab. So, ayan, 12% yung gagamitin natin oxidizer. Ayan, dalawa yan ah. So, let's start! Sirain na natin. Char, joke lang. So, mga cuties, ayan, lalagay ko muna yung dito, no? Yung gamot, para makita nyo. Na minimix ko talaga siya. Baka sabihin nyo, hindi naman yan yung ginamit mo eh. Ayan ah. Malinaw na malinaw. Bubuksan ko pa lang. Yun, nabuksan na. So, magmimix muna tayo. Ayan. Ayan. Pinukus ko talaga dyan. Ayan. Wait lang ah, nahirapan ako. Ito muna siya. Tapos, itong oxidizer. Ayan siya, color white. Layin muna natin. Haluin nyo lang. So, wait lang. Mga cuties, nag-face mask ako kasi medyo may amoy itong itong LR na to. Yun yung amoy niya. So, ayan. Kita ba? So, sana effect niya. Ayan nagkukulay na siya. Bilis. So, sana effect talaga siya.
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You be living your good life, catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now. I can't think nothing better than spending my day with you. My life is sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and your son's alright, girl. I want nobody but you. I want nobody but Second, I know you feel the beat.